Hi guys! Welcome sa Sipnayan. In this video ay tutuloy natin yung series natin on elementary school mathematics. No? So sa previous video in this series, ang pinag-usapan natin ay about place value. No? Sabi natin, pag meron tayong number such as 7,256, no? So yung mga digits niyan may place value. For example, yung 6, ang place value niyan ay ones. Yung 5 ay tens, no? Yung 2 ay hundreds, at yung 7, thousands, and so on. So, ang place value system isa siya sa pinakamandang sistema na imbento sa mathematics, no? Kasi ang place value system allows us to repeat numbers, no? For example, pwede ka magkaroon ng 6 dito na iba yung meaning sa 6 dito, no? At iba ang meaning sa 6 dito. No? In Egyptian mathematics, for example, nung hindi pa na-invento itong number na ginagamit natin, the Hindu-Arabic numbers, itong mga ginagamit natin na to, walang place value, so they have to memorize a lot of numbers, no? A lot of symbols. No? So sa atin, 0 to 9 lang, 10 lang. But if you have no place value, syempre magkakaroon ka ng another symbol for hundreds, for thousands, for 10,000s, and so on. No? At mas mahirap din mag-add. Anyway, ang isa pa sa importance ng place value ay sa addition. No? Halimbawa, pag nag-add tayo, 7,256 plus 231. So, ginaganyan ba natin siya? Ganito ba tayo mag-add? Paano bang pagka-align natin? Di ba ina-align natin siya to the right? So, dapat 7,256 plus 231. Ano napapansin nyo? Di ba ina-align natin to the right? No? Kasi, pag ganito, mahirap to kasi magkaiba ng place value. So, pag inad natin to 6, ito, hindi tayo pwede maglagay dito ng digit kasi magiging 50 plus 1 to, so magiging 51. Or, since we are aligning to the left, no? Pag left align siya, ito, 51 tayo nandito. Diba? And 230, 200 ito plus 30. So, 230. Again, mahirap pa rin i-divide to, although na nakapag-add na tayo. So, that's the reason why we align to the right, because the reason for that is we want to add the digits with the same place value. Okay? So, itong part na to, this is the ones place, di ba? So, ina-add natin yung ones, ina-add natin yung tens, pareho. Ina-add natin yung hundreds, no? Hundreds. Okay? And thousands and so on. So, ang ibig sabihin lang yan, magkapareho dapat na place value, no? Yung ina-add natin. And, ayaw na niya mag-undo. Naubos na yata. So, ibig sabihin, we have to add 6 and 1. 7. 5 and 3 is 8. 2 and 2 is 4. Tapos, bring down 7. No? So, later, mas i-elaborate natin yung advantage ng place value system sa pag-add. No? Later, sa susunod na video, napakita ko sa inyo na hindi lang yung ganitong klase o hindi lang yung ganitong method ang mag-add by adding the corresponding digits or the digits with the same place value, but there are also other methods. At itong method na ito, derived siya, galing siya doon sa method na ang ina-add ay yung mga numbers in the same place values. Okay, so sana ay malinaw. No? Kung mapapansin nyo, elementary math ito, pero yung discussion natin ay medyo malalim ng konti. No? Hindi lang tayo nag-add. Of course, hindi ko na kailangang ituturo ang mag-add, no? Because I know that you know how to add. Pero the concepts behind, no, addition, yun ang dapat natin pag-aralan. Okay, so maraming salamat. Sana ay may natutunan kayo. Gusto kayong invite sa ating YouTube channel, youtube.com/user/9ph. Our Facebook page at facebook.com/9ph. And our website. Maraming salamat. I'll see you in the next tutorial.